Barista ako. Taglet. Siksitari ako. And guys, good morning. Kapi-kapi tayo. Hina, naglami. Isintikira yan. Good morning guys. Dito kami nagtutukong. Kami. Dito kami sa may apoy. Ang lamig kasi. Alas 4. Parang nasa Bagyo tayo ngayon, guys. Nay. Di tayo. Wala. 4:30 ng umaga. Magluluto sa ating Madonna ng sopas. Para mainitan tayo. Grabe yung lamig niya eh. Gitna kasi tayong karayan eh. Ano man ang gugos kidi. Oy. Tapos sabi natin kanina, ay kagabi, ligo Dure. Hanggang ligos ko adik, tanggam na tagaribo, bukawa. Kasi pasing naka-gloves na. Nakuha dyan uncle, mainit yung tubig niyan. Hindi ba lamig? Oo. Uri tayo. Oh, repay. Ang doktor ulit tinggal doon dito kina na pudo. Guys, 4:30 pa lang. Ang dami ng ilaw doon. Sa Sibuyasan. Hindi na makaligo doon ano. Puno na ng tao. Ganyan kaagap. Ano oras nung nandiyan sila? Ay, nung nagising kayo ng 1:30, dyan na sila? Ayun guys, luto ng ating sopas. Sarap. Kain muna tayong sopas bago tayo magsulong. So, sulong. Ay, lusong. Sulong sa pagsalubong. Malamig pa din. Start na ulit tayo guys magtrabaho. Halos nabunot na rin lahat. Mayroon pa dun banda oh. Ayan. Si Papa 1:30 nagising, andito na. Halos hindi nakatulog. Isang Teligaya oh. Kailang red bag ka ng Kyle? Wala pa na rin bag. Gaputol pa lang. Buti kayo, wala na kayong bunutin. Magsimula nang magputol. Habang wala pang araw. Pagpasan mo magkuhan, marami tayong putulin. Talaga eh. Magputol. Na-plug na na eh. Talaga ah.
Hanggang saan pa ba to? Marami pang bunutin doon? Ang dami pang madas, oh. Sayang yan. Kasama pa sa timbang. Maraming mga buhid dito, guys. Taga Batuili. Malapit lang kasi ito sa Batuili, eh. Mga naka-red bag na sila, oh. Sila ate ay sa papunta na din. Aray ko. Ito mga taga Batuili to, eh. Anong oras kayo dito pumunta, na? Alas 2. Ito na sa labay. Saan yung kutsilyo ay? Dapat yung ginagawa. Pasyal lang yung mga dami. Para makita ka agad yung Alis sila. Lahat yan tayo. Tayo, lahat yan sa inyo. Alam mo ba, pagdating namin kagabi, ano pa kami, nagbunot hanggang 10 alas 10. kita yung pay. Ilaw, eh. Ulot pa ako, pwede pa ito eh. Doon na lang yung may banda sa dulo. Doon pa. Sinabi ko, nag-lock doon. Naglakad lang kaya? Motor, sino nagatig doon? Maniwala sa akin. Alas 3, karya ko alas 1:30 pa lang. Gapanggising na. Porkit di makatulog, idamay na kami. Excited ay. Karkadagan mo ito pangaldaw. Urayon da, nga malpas. Sila ko ulan, nandyan na? Sila ate Marisa nakita ko, pagsada kanina. Ano ko nung nga nila. Magdakil na bulugan, ne. Ne, balon pa yata, oh. Madalang na nga yung bulugan. Dati, tanggal ka ng tanggal, ngayon pisik ka ng pisik. Pero huwag ka lang doon magpunta banda. Huwag dyan banda, may park na ano. May stress ka doon banda. Bilang ko na. Ito, may gulok pa dito. Ayan guys, maglilim muna tayo. Alas 11 na. Mainit.
oil. Ang dami ng red bag, oh. Antipaseng, nakarami ka na, ah. Ba? Talaga naman. Sana all. Ilan na ay? Kadami na, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ba? Pabilis nyo, ah. Wow, sana all. Sarap tulog. Magkilmarsing. Pagod yan. Natapos na nila. Anta? Natapos niya? Hindi pa. Luto lang ako ng ulam guys. Tabisi sa islang balaw. Wala lang ha. Mabisin taon. Binatang mo. Kaya nakadisi sa isla yung dalawang mag-ina. Ano yun ay? Kanin? May kanin na? Bunog. May kanin na, ante? Meron na yun. Kulang yan ay? Ay, mayroon pa doon. Madanagan ni camera girl. Magdanagan ka man, hindi ka pa nagsamo na. Sarap po. Siyempre, pakbit yan. Pag ganyan ang ulam, dapat madami kanin. Maulam ng baong ko eh. Naubos yung kanin namin sa bahay kanina. Hindi, ibagsaing na lang ulit ng isa doon. Tawag ko kay Rap. Marami kang bubunutin. Marami. Mananan. Kasing kulbit ko. Sarap yung gulay. Taprian na muli tatakalan. Pwede dapat bunog ito. Kung sila to. Ganyan. Talong. Ito yung dilis, oh. Sukar ato, sumagay mo sumagay ka. Kutara yun. Ano kanin na pa, wala dyan eh. Tikman mo katamay. Ikaw. Dinatamis na bunog na ay ngaron. Asin na sukar na eh. Ay, asin dyan dyan punta digi ay kwa. Hindi ka na pun asay. Punak ma. Hindi mo kami nalagyak yung dito tayo. Papa, yung ulam mo. Pa o isda. Talang magpatis dito eh. Pagka... Yung supas doon. Napamili sila. Ito yung bilang. Sino nagdoble yung iba magmerinda? Sino rin kain pa dito. Saan mo dumawat ka ng Ano gulay lab? Ha? Gulay, halika dito. pinagalan yung bunog mo. Kanyara. Japan ko yung tilutan eh. Awa man ikabaw. La, balik ka dito. Hindi ko na yung matakad nga nagdakti nga iwa. Ali, sayang oh. Hindi na pa'y nakita. Sa tijuan ay, hindi naman. Oh, yung pa oh, kilaban busin niya oh. Ay. Mo, nagpudaw. Sarap pa to oh. Bunog na naman. Price na price. Bunog na minatamis antipasay. Kala niya asin yung ano, asukal, ha? Kita pinasukal yung puraw. Hindi na kami kutsara yung Siyempre, ano nga rin, sa bukid tayo, di ganyan talaga mga itsura natin. Wala nga maganda ka. Gusto mo gid mo? Aray, my God. Kamay niya. Di man lang ako. Yung kamay mo. Di ka man lang nagugas, tita. Hindi ako nagugas. Hala. Di ka kutsara man. Paitim ha. May pagbugon dito oh. Mabising ko lang unay tita. Punay bisin mo na. Napukaw yung airtime. Talaga. Lagyan mo ng mga kutsarain yung ano. Pinit ko na. Bang. Yung bulog, lagyan mo kutsara. Ay, ang bulog ng sanda. Ayun oh, yung ulam mo. Sana yung bag na yan? Yung, nasabi. Yung kwan, may... Ay, maduna, magkailan!
Kutsara. Doon sa baskaw. Nakakuha ka na ba? Ilan na? Ay, si Junjun pala. Silang nude pa. Ang taligaya pala ka ng kuan dyan. Si Chucky. Kasi ba yung Diyos ko? Pima mo ati tita Minay. Pima pa yung bado na na eh. Pigis-pigis pa yun eh. Sa pa nag-spaghetti. Spaghetti nga tayo mamantay. Ugain kami. Kas na lang. Kamay niyo oh. Ngayon ko lang di nagbuguan siya. Sobrang gutom niya daw, nanginginig na siya. Nagsupos lang kasi tayo eh. Sa lang may nakainom tayo yung mic ito. Kasi may tubig naman, hindi ka mag-inom. Layo. Kaysa matay ka dito po daw. Ang tubig guard ang maglapit sa'yo. Tubig, lapit. Ang mga ornyo ay Tubig na uuhaw ako. Piring kataywan, piring kataywan. Magkakapatid na piringkatay. Naligo lang eh. Ay, Pag na hindi naligo yan, sigurado siya. piringkatay wan. Piringkatay ito sa Uncle Mariseng. Piringkatay taray si Papa. Magkakapatid na piringkatay. Ay na! Padaan! Walang bugo-bugo guys! Kain! Ay, yung lang ako na eh. Ang antay, tara na naman. Tara! Laban? Tuloy ang laban. Laban! Kahit king-ting nga, di ka po dan. Balik trabaho. Ito pa sa inyo, Ante Pasang? Katingin niya? Kunti na lang eh. Ging agawaan nyo ba naman kagabi magbunot? Marami kayong ano, gupungin. Yung sa atin ay? Kanino dito? Ito marami pang good dyan oh. Marami pang maadas. Lanti pa to ah. Oh. Ano naman tong gawa ni Papang ano natin? Lilim. Napirding. Dito tayo sa lilim guys, hindi kaya sa mainit. Ay, nako. Magbibira na talaga ng kapatay. Dito tayo ay ma-hip stroke. Si hipster. Ma-hip stroke. Hip stroke. Grabing init. Ano? Sa Teligay nagbunot dito, tulungan na natin magputol. Bagyot eh. Ay, nakuri ka lang makatututun ka. Kainit ng lupa. Ayan na tayo guys.
Anong oras na ang Teligaya? Time check. Guys, ayaw na namin magpakita at mga itsura namin. Ha? 4 p.m. Ayoko na magpakita at mga itsura. Maputi ka pa dahil hindi ko itutok sa'yo. Aray kayo, kamay ka! Ayoko. Kunay dandanag mo na! Mga itsura ko. Unang lalo ko. Kering kata. Di lalo na yung mukha ko. Ba't sa Teligaya? Lagyan mo isa doon, no? Sprite. Oh, maputi ka pa man din ah. Hindi na makita no? Grabe. Ang tepay na ako sandali. Talaga ang buhay. Buhay magsasaka. Naksan mo te Sila guys yung buyer namin ng sibuyas. Yan, mga bapupogi. Bapupogi. At mababait na buyer. Sila po yung may, yung buyer. Marami pong pera yung Kinuha nila po ng 55 yung sibuyas namin. Patapos tayo dyan. Abonado? Joke lang. Aning. Pesos. Abonado mo. Patay na. Baka 5 red bag pa kayo dyan kuya pag nagsagraw kayo. Malapit na tayo mag 24 hours dito sa isla. Awan digos-digos. Aga si sibuyas ang mami nga kwan! Awan digos-digos guys. Awan buggo-buggo. Agababaggo kami amin. Aga si sibuyas nga aga babago. Amoy sausawan na baga tayo. Ay, kompleto na amoy sibuyas ka na rin. Amoy sausawan. Bagoong. Ay, nakapalubog na ang araw. Ay, nakalubog na ang araw. Alas 6 na. Ilang oras na lang. Magta 24 hours na kami dito. Pauwi pa lang kami. May mga natira pa din pero sasagrawin na lang namin yan bukas. Ito na yung kamala natin Joan, kaya bang. May ina-unload kami. No? Mga piringkatan. Hindi na may styling yung aming mga pagbubuti ng May 500 nag. Ay, yabang ni Banggilat. tawa na. Nakatawa na si ano da. May anak, gusto. Ito pala guys, ano bale second batch na po ito. So yung nakaraan nga 'di ba naka-ano na tayo ng 308 pa ba? And then ngayon is nasa 500 plus daw sabi ni Anlo. So nasa 800. Oh, kasi kaya mayroon pa kaming harvestan baka sa katapusan pa. 800 sa 11 na lata, no? Oo. Oh, kasi marami rin talaga nasira yung mga nagulan-ulan. Nag-spaghetti. Pero bawi na din. nabulok. Bawi. May mga nabulok din. Nakakatuwa guys kasi ngayon lang kami nagsibuyas. Ayan, sobrang blessing. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Lord. Ito, uwi natin to. Sa bahay nyo na. Bakit pa to? Isang bread bag pa to. Yan. Ayun, oh, pulutin mo yung mga nahulog. Sayang. Kilo pa yan. Kain kayo doon natin. Dagdag sa timbang. I-reveal namin yan guys kung ilan yung aming kikitain. Yes, excited ka na. Ang ganda ng ngiti natin, Jowa, samantalang dati, hindi mo mapangiti. Excited yan? Ba, syempre. The next day. Okay, timbang time. 26. Para ni Madonna. Tagalista. Taglet. Siksitari ako guys. Magkano isang kaban? Isang red bag? Pag nagbuhat? 5?
Ilan din yan? 5 times for ano? Magkano rin yan? Kami tagalapag. 5 times for 97. 27. Nasa 495 kasi itong na-harvest. 400 lang. Ha? 25. Hati-hati isirit sa tupo. 200. Uncle Marcel, gabot ka pa? May pira ka na nga? Kahit sa Uncle Dalin, wag na rin sana eh. Isali namin. May pira na nga yan eh. Isin na nga, magsali na nga. 25. Busi kayo amin. Kaya mo. Katawan mo. 24. Tagilan sila? 206. Tag 200 kayo? Hindi na rin eh. Parang maghapon na din yun. 24. Arawan. 21. Kagagaan. 25. Paano kanina walang magana din? Huwag ka na magsali. Hayaan mo na sila. Na. Tapas mo na yun. 19. Ibigay mo na sa kanila yan. Ano, sali ka pa? 27. Simula mo na, bumihan ka na eh. Pambili mo rin ng sabon niya. 25. Bigli po na. Bigli trabaho. Wala pa yung truck nila. Ha? 27. Di, diretso sa truck. Di pa ni bago ulit mamaya. Ay, pila-pila rin kayo dyan eh. May tao na rin pala siya siguro. Pila-pila rin kayo ba? Ay, sila pa rin pa. Dinagdagan ng piso. Dapat 3 lang. 23. Ginawang limada yun. Ay, pa hanggang mamaya. Ha? Dalawang load na pala yung tupor na yan. Dalawang buhat. Kaunti naman. Ay, kadami nila. 27. Sada na po ko amin damdama. Kilig ka din. 23. Magaan. Ano, check mo na tayo. 25. Sama mo ba yan? 20. Bago si Pilmarsay? May pira na yan mamaya sa loob. Pila na kayo eh. Kahit hindi na daw yan. Sa pag-uwi. 25. Pati naman si Karapkel? Pinsan eh. 25. Ano ko nung? Sige ba? Sisitend ang dahil siguro na. Ilang kilo ka na dahil? 24. 243. Pati si Kuya Billy, oh. 23. Nakiarawan na. Ilan? 23. Ang upa nila dyan guys, ano, 5 piso isang red bag. Pero ang mag-aupa niyan yung bayar. 24. Walang 27 ah. Ayan, oh, 29. 30. Kabati. 23. 22. Sa Kilmarsing, di ba susuon eh. 22. 10. Sa pinta natin din. 23. 21. Pero ni Billy, ni Junjun, nandun ba tayo sa dito na pala? 23. 23. Pagaan? Isa mo ka makatamtin. 28. 25. Gising daw si Ninita.
Ay mo din kasali na nagawin. Dami yung pants. Oh. Daris ka. Parang salit ko din. Makibalato daw yung mga yun sa likod mo daw. Makibalato. 23. Yan yung nagawak ng kamera doon. Wala nga akong parte dyan. Hingga na agap apalaksa. Map-apalaktan. Ba't kasi hindi ka nag-share? 26. Wala mo na akong pira. Wala kang buwas. Time? Wala. Wala yung mga Yung kwan lang nila ako. Gilibre lang nila ako sa Jollibee. Bata, ayan. Ay, buti pag sa ano din, may kapartay. Kaya nga, buti pa sa Anod. Mag-utang ako kay Anod. utang po niya man daw. Masunog man yung bangko niya. 26. Ay, pabangko mo kaya kalitaw may interest. 20. 22. Masaya na sila. Masaya na sila. 25. Ako ang hindi masaya. 22. 23. Sana all nagsiluyan. Isang kilo na eh. May 60 na kahit. 24. Wala mong kainisan no, hindi siya magbili ng palay. Ano, nagbili ka ng palay na sa amin? Malapit nang matapos. Ikaw, ano, parigas ko, taris ka mo na rin. 25. Ikaw karaan. Alikabok niya na ako. 21. Turong-turong pa kasi dyan, di pa na mangikian load. 24. Pangkabuhayan pa naman bigay sa'yo ng node. Baka bukas may tindahan ka na dyan sa may Ha? Binigyan mo 1,000? Mamaya pa daw yung Mamaya daw yung ano, yung 5,000? siyam daw. 25. Ba? Last 3. Man lang yata nag-31 na ang timba. 24. Meron isa. Isa, ligaw. 22. 21. Parang walang nangyari. 21. Mataris yun din, pasalamat ka. 25. Pastuhan. Last one. 23. Ito nga guys, bali i-reveal namin ngayong gabi yung aming kinita sa pagsisibuyas. Hindi dahil para magmayabang or magparamang sa Ilocano, kundi para ma-inspire din kayong mga gustong mag-try na magsibuyas or kahit anumang pwedeng itanim. Lakas loob lang. Oo. At saka maraming gustong malaman kung magkano yung aming kinita. Yan. Explain mo na, girl. So yun na nga guys, bali ang total ng ating na-harvest na red bag is 806 bags. Yun ay ilang lata yung tanim natin yun? 11 talaga yun. Kaya lang siguro nang natira na lang noon nung bago siya tinanim 10 na lang kasi meron kami hindi na tanim at pinamigay. So siguro umabot na lang ng 10 na lata. Ang naano niya is 806 na red bag. Dapat ang tansya nila, yung mga talagang nagsisibuya, sa isang lata, 100 bags yung ma-harvest niya. Kaya lang, talaga, hindi na iwasan, mandami naming maliliit, yung mga batutoy na May talaga nasira siya. din. Then mga nasira nag-spaghetti, yun, dahil nga sa ulan. O, hindi talaga maiwasan yun, hindi perfect. So, ang kinalabasan niya lang is 806 na red bag. Ang kilo niya, 2 beses kasi kami nag-harvest eh. Yung una, mas mababa, 45 kilos lang. Ay, 45 ang isang kilo. So, naka-harvest po kami nung una ng 307. Then, yung pangalawang harvest namin, 499. Eh, mas mataas na yon. Tumaas na yung kilo ng sibuyas, 49 na. So, umabot siya ng 933,000 pesos. Yun yung aming napagbentahan. Then, magli-less tayo ngayon ng expenses. So, ang expenses namin is umabot din ng tingin ko nasa 225, ganun.
Kasi yung compute ko na sa ano, malaki rin talaga yung ano, yung expenses ko sa pagsisibuyas. Pero bawi ka naman pag Kumita, no? Sobrang thankful kami kasi ngayon lang talaga kami nagsibuyas at tumama kami sa presyo, magandang presyo. Kaya nakakatuwa. sana next year ulit. Next year siguro, tanim na naman tayo. Laban lang ang laban. Baka Para, ano. September pa lang nagatanim na kami. Walang uurong, laban lang. Hindi namin din talaga in-expect na ano, na kikita din kami. Then sa ano pala, sa pinagbentahan, hindi lang kami yung maghati. Siyempre kahati pa namin yung katulong natin doon, yung kasama natin sa bukid. Ano yun, walang, Dalawa sila. walang lamangan, talagang pantay po ang hatian mo. Talagang hating-hati. Yep. Madibingay batay. Tsaka lahat po ng ating mga resibo ng pinagbili ng mga bono, nakalista po yan. Sa lahat. Alam nila yun. Then, Lakad-lakad. Si Billy, si Billy natutuwa siya doon sa nakinita niya. Kasi, Pinaparamag niya. Yung First time. 45 kasi niya. First time. Naka-slow vlog po. Yung 45 niya kasi. May panganak na raw sa isa. Hindi. Para saan yung Billy, yung ano mo, panganak. Anak. Panganak. pero sa sibuyas naman, pag nabagsak, natalo ka, sakit din talaga sa bulsa. Kasi nga, ang laki din ng punang ilalabas mo. Kami naglakas loob din talaga magsibuyas. Kaya naghati-hati kami kasi hindi ko kayang mag-isa, hindi niya rin kaya mag-isa. Kaya nag-divide kami. Kaya yun nakaano din kami ng pangpuhunan. Pangbili ng mga abono. Kaya totoo din yung sabi ni Kuya Armel. Kung gusto mong yumaman, magsibuyas ka. Kung gusto mong maghirap, magsibuyas ka rin. Sa sibuyas, guys, hanggang hindi ka nakaka-harvest, hindi mawala yung kaba mo. Kasi hanggang, hindi ka nakaka-harvest talagang, ano kayo mangyari sa sunod, hindi mo alam yung presyo, araw-araw, bumabago yung presyo. Ganun. Saka yung sakit ba na, kahit may bunga na siya, nagkakaroon pa rin siya ng sakit. So, yun guys, ayan, thank you so much. Sana na-inspired kayo sa Thank you aming sa- pagsisibuyas. Thank you sa lahat ng nanalangin para sa amin. Siyempre, unang-una, magpasalamat tayo sa Ama dahil binigyan niya kami ng biyaya. Ayan. Salamat sa pigsa ko. Nag-work yung pigsa ko. Limang pigsa. Sobrang thankful kami sa aming kinita. Ayan, thank you so much po mga ka-dragon. Sana patuloy po kayo sumuporta sa aming YouTube channel. Pilitin po namin laging may upload everyday. Yan na lang simple na Kaya lang minsan talaga hindi kaya. Balog Dahil kami ba? Nagbigot na. minsan may tamad. Minsan, Ayaw pagod ka gumising. rin. Hindi talaga rin maiwasan. Hindi na kaya ang katawang lupa namin. So yun guys, thank you so much. Thank you po sa inyo lahat. We love you all guys. Good night.